up mga kamak? So welcome back to our channel. It's me, MummaDunna, again and again and again. Ginagaya si Zainab, no? Ito na nga, gagawa na naman tayo ng panibagong video. And for today, since nag-bake tayo ng brownies nung nakaraan, naisipan ko na i-share sa inyo ang baked puto with a twist. Actually, ito, hindi ko siya kiniklaim na ako yung nag-create na itong recipe na to. Pero, shout out kay Super Mom Shell. Nandun siyang YouTube channel, guys. Ito po yung YouTube channel, Super Mom Shell. And sa kanya ko talaga to natutunan itong puto gamit ang pancake mix. Any kind of pancake mix, guys. Yung nabibili sa supermarket. Mix na siya, lalagyan mo na lang siya ng water, and then boom, pwede na siyang lutuin as pancake. But this time around, instead of pancake, is ginawa niyang puto. So, actually, hindi ko pa siya natitikman. Hindi ko alam kung anong lasa niya. Pero sabi niya, according to her, masarap daw. So, i-try natin para kay Kobe at kay Ashton. And tignan natin kung magugustuhan nila. Lalagyan ko rin siya ng twist, guys. Hindi lang siya yung puto na gawa sa pancake mix. Lalagyan ko siya ng nutella. O probably, or sa ibabaw. And then, kasi ako nung cheese talaga na yung buo, yung Eden cheese na makapal. So, ang ginamit ko is, ito lang yung meron kami sa ref. Yung Eden cheese slices. Yung cheese slices. So, kinap ko na siya ng ganyan. Tapos ilalagay ko sa ibabaw ng puto. And then, of course, kay Super Mom Shell, in-steam niya kasi. But this time around, as you can see, meron akong mga baking tools dito. Meron akong cupcake molder. Meron tayo ng mga lagayan ng puto na molder din. So, andun ang oven natin and tayo ay magbe-bake. Hindi natin siya i-steam, i-bake natin siya. So, before tayo mag-start, guys, kung paano to gawin, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. And salamat sa mga nag-subscribe na at patuloy na nanonood ng aming mga videos. We appreciate it so much. Road to 15,000 subscribers na tayo, mga guys. Thank you. Thank you. Okay, without any further ado, let's get started. So, ayan. Ang unang-una natin gagawin is, napaka-easy lang, guys. Wala nang mix-mix to ng kung ano-anong ingredients like mga flour and everything. Kasi, ito, meron na siyang laman na nakamix na. Kumbaga parang powder na siya. And all we have to do is dadagdagan na lang natin siya ng water. No need to add egg. Kasi itong Magnolia pancake na to is hindi na siya kinakailangan lagyan pa ng egg. Unlike yung ibang mga pancake mix powder na kailangan mo pa siyang lagyan at least 1 egg. Ito hindi na. Water na lang. So tara, ilagay na natin siya sa ating mixing bowl. According sa instructions sa box, isang ganito is kailangan mo ng at least 2/3 ng water. 2/3 cup of water. Parang feeling ko ang dami nito. Tingin ko madami. Well, dagdagan ko na lang siya. Punuin ko na lang siya ng hanggang dito. And then ilagay ko yung dalawang. Teka lang. Kukuha ako. Dagdagan ko yung water. Yan. So, imimix na natin siya. So, ganito karaming water, guys. Isang baso. Para sa dalawang pancake powder. Lagay na natin itong isa. Feeling ko masarap to. Feeling ko lang. Tignan natin. Yan. So, titignan natin ngayon. Bibigyan natin ng verdict ang recipe ni Mom Shell or Super Mom Shell. Shout out sa iyo, Maricoy. So, ito na. Nalagay ko na yung dalawang pack na ganito. Ganitong size. Yung maliit lang na size to, mga kamaks. And then, next thing na ilalagay natin is water lang. So, lagyan na natin ng water. Konti-konti muna. And then, gamit tayo ng mixer. So, i-mix-mix muna natin. Bago natin dagdagan ng more water. And then, kailangan i-mix lang natin na mabuti hanggang maging smooth talaga siya. Yung wala na siyang buo-buo. Para smooth din ang pagkakaluto ng ating puto. At least dapat ganito siya. So, ayan. Kapag super smooth na siya,
pwede na tayong maglagay sa ating mga molder. So, i-ready na natin. Guys, yung nabili kong molder na aluminum or foil, pang tart siya talaga. Pero carry naman ang gamitin for puto. So, ilalagay natin siya dyan, isa-isa. And in baking, ang temperature niya dapat sa oven is 180 degrees and then cook 20 to 30 minutes. Pero, yung timer na yon is para sa rice, parang rice cake puto or rice puto, yung tinimpla talaga na puto. Pero ito kasi, pancake mix siya. So, madali lang maluto ang pancake mix. So, probably, i-oven lang natin siya for at least 5 to 10 minutes. And then, ano lang siya, bababaan ko siya, hindi 180 degrees kasi sobrang lakas nun. Siguro, gagawin ko lang siyang 100 degrees Celcius. So, mag-preheat muna tayo guys ng oven natin para after nating maglagay dito sa cupcake molder, ready na siya. So, mag-preheat muna. Okay? Lagay na tayo guys. Ayan guys, dito sa dalawang box na ganito, nakagawa tayo ng here 12 pieces na puto plus another 11 pieces na puto. So, all in all, nakagawa tayo ng 23 pieces na puto and feeling ko malalaki to kasi medyo malalaki yung lagayan ko. So, naman na gagawin natin is maglalagay tayo ng Nutella sa bawat puto. Mga ganito lang kakonti guys. Mukhang yummy to. Nutella sa loob. Nutella sa ibabaw. So, ayan. Nalagyan na natin ng Nutella itong mga totong 11 pieces. Ayan guys, so luto na siya, tapos na. Palalamigin lang natin ng konti. And then, apak na, it's tasted. So, eto na guys, tinanggal ko na siya sa foil, isa-isa. And then, verdict time! Ipapatikim natin ngayon kila Mami, kay Daddy, kay Kobe, kay Mami, at kay Ashton. So, eto yung ibang finished product. Ayan. Mukhang okay naman. So, this is what you call cheesy PUTELLA. Kasi, cheesy puto with Nutella inside. With a twist. So, ayan. Ashton, get one. Ooh. Mami, get one. Wag mo nang kainin. Sabay-sabay. Mami, get one. Kobe, get one. I'm ready to. Yep. Bakit amoy pa? Oh, wait lang. We're gonna eat all at once. Okay, so, You smell it. It's verdict time. You eat now. 1, 2, 3, go and tell me how it tastes. Ooh. It's yummy. good. Yummy. Yummy? Yummy, yummy. Yummy? How about you, Kuya Ashton? Good? Good. It tastes like pancake. It tastes like pancake. How about the Nutella inside? Have you tasted? What? Okay, the cheese. I love it. Oh. The cheese is the most good part that makes me Best So- merienda. so warm. Really? Yep. Di, kumusta? Sarap. Masarap? Sarap. Ikaw, Mi. Best Oh, good. Patingin nga sa loob. Patingin nga sa loob. Pakita mo. I yung ate loob niya. everything now. Can I see the part where the Nutella is? It's here. Wow! Ashton, okay, good. Pasado.
Pasado ang putella ni MummaDunna. Putella. Ayan, so guys, hanggang dito na lang ang video and try nyo rin to sa mga kids nyo and sa bahay nyo. And tignan natin kung magugustuhan nila. Share it on the comment section. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Till our next recipe, mag-i-invent ulit tayo ng panibagong recipe, mga guys. So, thank you so much. Thank you for watching. Say bye! Bye!